Hello mga ka-alligators! Welcome back to my channel, 𝗙𝗲𝗕𝗂𝗀. Kung bago ka pa lang sa channel ko, huwag mong kalimutan mag-subscribe. Hit the notification bell para update ka sa mga latest vlog ko. And syempre like and share mo na din itong video na to. Yeah, for today's vlog, mag-unboxing tayo and review natin yung nabili nating ring light sa Shopee noong 12/12 sale. So, ito yun. So, sa Shopee sale, ring light. Yan, 36 inches diameter siya. So, ito yun. So, start na natin buksan. So, yan. Punod yung una kong unboxing 12/12 haul ko sa Shopee. Yan nga, makikita niyo yung box, medyo loray-loray siya. Yan. Pero nakabalot naman to ng bubble wrap. So siguro naman gumagana naman siya. Kaya yan. May libre na pala tong stand. So worth 200 something lang to. 200 plus. So may kasama na siyang stand. Ito, may free siyang stand. Ang ganda naman yung stand niya. Yung talagang pang malakasan. Yan o. Saka mahaba siya, guys. Ano ba to? Iba kasi yung tripod ko sa ulo dito. Ayan o. Ang haba niya, sobra. Oh, na-extend pa siya. So, yan. Ganyan siya kahaba. So, sinukat ko na to. Yung sukat ito is kasi 5'11 ako. So, lampas pa siya sa akin. So, yun yung height niya. Kasi pag binuka mo pa siya. Ay, ano? Sumabit siya sa ko. Kasi pag binuka mo pa yung paa niya, guys. Yan. Ay, nakalak pa. Sisirain eh. Ano ba? Pag binuka mo pa yung paa niya, mag-extend pa siya. So, malaki pa yung magiging adjustment niya. Kaya talaga sobrang haba niya. Mga 6... Lampas to sa 6 footer siguro. Kasi, ano eh, yung bubong ko eh, abot niya. So, yan. Ganda naman siya, mga matibay. So, yun. Wala namang damage dito sa stand. Kahit loray-loray yung box at di naman, mukha naman siya hindi pa nagagamit. So yun. Kaya pala bumili ng bagong ring light, guys, kasi yung nabili ko dating ring light maliit lang siya. Eh ngayon nag-upgrade tayo para naman mas malaki at mas maganda tayo sa camera. Ano yun? Gusto mo yun? So, ito na natin. So, yung ring light, unang lumabas is meron siyang parang yung gimbal. Kita na. Na-adjust. Basta may tawag dyan. So, yan. Okay naman siya. Walang damage. Then, wala na. Then, yan, meron siyang kasamang yung cellphone holder na ikakabit dito sa ring light. So, yan. Magaan lang siya. So, yan. Ganito yung tsura niya. Kung nakabit yung ring light. Ay, yung, phone holder. Pwede mo siya yun. Diba? Ganda. Para pag nagre-record ka or something, hindi na kailangan ng ano. Diba? Ito na lang i-adjust mo. So, yan. So, napansin ko sa ring light na to, puro siya gas-gas. Kung makikita niyo,
Puro siya gas-gas. Tapos yung wiring niya, medyo tanggal na. So, na-test ko naman na ito at gumagana naman. Buti gumagana naman siya. Ganun pala pag minsan sale, sira-sira na pala yung darating sale. Or may defect na. Yan puro gas-gas siya. Kaya hindi ko alam kung ako na ba yung second user nito. Kaya ito sinale nung 12-12. So yan, yung wire niya. So ito pala yung una kong ring light. Makikita niyo, ayan na siya. Ito yung ring light ko. Mas maliit siya. Compare dito sa bago kong ring light, mas maliit. So yan, kuha tayo ng power bank. USB pa rin yung niya pala. Yung saksakan niya. Kaya yan, madali lang siya saksak kung saan. So yan, try natin pagganahin, ha? So yan, try natin pagganahin yung nabiling ring light. So yan siya, may warm color pa rin naman siya. Yan, yung dilaw ay super light. So mas malaki na yung ring light natin. Dalawa na sila, pero parang kung i-compare mo yung ilaw nilang dalawa, parang mas maliwanag yung ilaw nito, yung ring light na maliit. Para sa akin based pag tinignan ko siya, parang mas maliwanag yung ring light na maliit kaysa sa ilaw nitong malaki. Nice kami yata tayo. So yun, at least working naman din. Pwede nang ilaban. Kaso nga lang, parang hindi siya ganun kaganda. Hindi siya ganun kaliwanag. Ito kasi bili ko dito is nasa 250 yata. Diba? 250. Pero wala siyang kasamang stand. Ano lang siya, 24 diameters lang yata ito. Compare dito sa isa is 36 yung diameter. 36 ba? 30? Basta ilalagay ka lang dito. Kaya tingnan niya yung mukha ko, kasya siya dito. So, yun lang yun guys. So, salamat sa pagsama. So yun guys, salamat sa pagsama sa akin sa pag-vlog nito, sa unboxing ng aking ring light na bago. And syempre, huwag nalimutan mag-subscribe, hit the notification bell para updated ka sa mga latest vlog ko. And syempre, i-share mo natin itong video na to para mas bongga daw. So salamat sa inyo mga alligators. Bye bye.